Good morning, everyone. Every 2, every 3, and every 4. This is Inang Dubai. Welcome to our channel. Please like, share, and subscribe. Ang Word of God natin for today ay makikita sa Romans chapter 5, verses 8, 9, 10, and 11. At ang sabi dito, "But God commanded His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Much more than being now justified by His blood, we shall be saved from the wrath through Him. For if we were enemies, we were reconciled to God by the death of His Son. Much more, being reconciled, we shall be saved by His life. And not only so, but we also joy in God through our Lord Jesus Christ, by whom we have now received the atonement." Amen. Hello. Hindi ako makita. Saan ba? Hi, hello, good morning once again, mga friends. For today vlog, we're going to vlog about this, my plant. I think it's big enough to this pot. So we're going to repot this. My plant called, I think the ID name niya is Mostera Deliciosa. So nadandaanan siya dyan sa loob ng bahay, kaya nagtitear siya, yun, may mga ano siya, ganon. Kaya pala ko ilagay sa isang sulok na hindi na siya matouch, and then sa malaking pot, kasi ito parang maliit na sa pot niya, at saka marami siyang sibol, marami na rin ito nahingi, nakuha, di ba? Kaya, at saka ito, hindi masyado nakapaglabas kasi may root siya dito, may air siya nakaano. Kaya ililipat po natin siya sa magandang pot, syempre sa white pot. Yan. So start na po. Natin na medium or pagtamniman is mayroon pa ako mga bark, no? Itong parang mga bark siya na naipon-ipon ko nung nagbili ako ng mga orchids, kanon. Yan, mga bark, no? Ito ay sterilized na, and then mayroon itong potting mix. Ang potting mix natin ay more siya ng ganito, yung more of coffee pits. Yan siya. See? Yan ang atin na potting mix. So, mag-start siya. Mag-start na po tayo maglagay ng mga yung ito, mga bark mga silalim. Nalagyan ko ng bark. Bark ng 3 to na sinachak-chak. Lagyan po natin ng soil. Mainit siya, but it's okay because now it's only 9 o'clock in the morning.
So, I think it's enough. Because, hindi ko naalisin siya sa kanyang, ano. Okay. Ano po? Tayo muna ako. So, tabi natin. So, this is our Mostera. Mahirap na, no? Kasi, mother plant na to. Hirap siya transplant. Kaya, matagal bago na transplant. Because, it's, ay, sus, natal. Ano ba ito? So, alay ko po. So, ito na po. Oh, look at that. So, ito na po ating natanim. Magagat yung roots niya. So, roots niya, oh, maputi. And then, alilisan ko lang konti siya, no. Alis ko yung konti niyang, ano, kasi para maano siya doon. Hindi ko na talaga siya sagad na alisin ang kanyang mga, ano, ko na lang siya. Yun. Ako, hindi talaga pwede. Talis ko lang yung ano niya. Ang ugat-ugat. Aray ko po. Ito na lang po matira. Sinalas ko lang as much as we can. But not all. Yung mga ano niya, dati niya. Para mapasok siya dito. Yan. Ito na po. Yan siya.
natural na siya. Ito yung bagong dahon niya. Yan pong bagong dahon niya dito. Yan, sa may ano siya. May sungil kasi siya dito. May mga babies yan siya. Okay. So that is our update. That is our repotting of Mostera. So this is it, my friend. Mostera Deliciosa in a white pot. Please don't forget to subscribe, like, and share this video. Hit the notification bell so I can notify you for my next video. Thank you for watching. To God be the glory. God blesses everyone.